Hi mga ka-home cakes! Welcome again sa aking YouTube channel. Today's video po ay may gagawin po tayong money cake, chocolate, drip cake with money cake. Sana ay panoorin niyo po itong video.
chocolate. Lagyan natin siya ng mga chocolate sa ibabaw. Then, kakamaitin ko lang siya kasi baka ma-touch natin yung chocolate dito sa taas. At malinis na rin po yung aking kamay. Thank you for watching, guys!